So, guys, nandito na po tayo sa aking screen ng aking cellphone po. So, kung bago ka lamang po sa channel ko na ito, huwag nyo pong kakalimutan mag-like, subscribe, and click nyo na rin po yung notification bell po para lagi po tayong updated kung may video po akong i-upload. So, mag-start na po tayo So, ang una po natin gagawin is pupunta po tayo. Clear ko lang muna siya. Punta po tayo sa ating Google Chrome. Dito po tayo sa ating Google Chrome. Punta po tayo sa ating search box po, no. Type po natin is youtube.com. youtube.com. Tama ba ito na type ko? Ayan, youtube.com. So, ayan, dito na po tayo sa youtube.com po natin, sa ating YouTube account po, no. So, ang una po natin gagawin dito, pindutin po natin itong tatlong tuldok po sa may itaas po. Ito po. And then, kung hindi po tayo naka-desktop, i-desktop side po natin. Ito po. Sa akin po is naka-desktop na po siya, kaya okay na po ako doon. Okay na po, no. So, zoom out ko lang po siya, no, para makita po natin maigi. Wait lang po at medyo mahina po ang ating wifi. Nandito po tayo kasi sa labas ng bahay. Medyo mainit po kasi doon sa loob. At sobrang summer po. Mababa lang yung bubong ng aming bahay. May nagchat sa akin. Ito po. Pindutin po natin ang ating profile pic. Dito po, ang ginagamit po natin yung account po natin. Pindutin po natin. So, pag napindot na po natin yung ating account, ano ba yan siya? Ano ba yan? Ngayon pa nagsipasok yung mga chat na yan. Pindutin po natin ang ating, ay na lumaki, YouTube Studio po. So, ngayon, nandito na po tayo sa aking YouTube Studio. Punta po tayo dito po sa ating video. Tapos, hindi natin tatlong tuldok na po na yan, no? So, makikita po natin dyan, your channel, Tita Kat Vlog, dashboard, video, playlist, analytic, comments, subtitle, monetization, audio, library. So, ang pipindutin lang po natin dyan is ang ating video po. Ang video po. Ayan na po. Nandito na po tayo. Dito sa ating video. Ayan na po. Kung nakikita nyo po, channel, video. Ayan po. Ayan po. Channel, video po. Ayan po na. So, swipe lang po natin yan. Pakanan po, no? So, nakalagay po dyan kung kailan po natin siya pinablish po. Tapos, kung kakailang views po siya, ayan nga po, nakalagay din po yung views niya, comment, at saka like and dislike. Ayan po, no? Pero, hindi lang po yan dyan. Wait nyo lang po. Dito rin po, kung makikita nyo po, nakalagay po dyan, restriction. Ayan na po. Ayan na po tayo. Ayan na. Ayan po. Ayan po. Meron po akong copyright claim. Ang aking video na music video with my mahal. Copyright po siya. And then, dalawa po kasi ang aking copyright. Pero hindi ko po siya pinagmamalaki, no, na may copyright po ako. At hindi ko rin po siya gusto. Ito po. Exercise at home DIY. Copyright din po siya dahil nga po sa music na nilagay ko. Ayan po. Ayan po, oh.
Kung mapapansin nyo po, ayan po, ayan, dalawa pong copyright po tayo sa magkaibang video po. Yung aking DIY, exercise, at saka yung music with my mahal. So kung nakatulong po itong video na po nito sa inyo, please don't forget to like and share po